Mabuhay! Welcome po muli sa howtogreatfilipino.com, howtogreatfood.com. Ngayon po, tamang-tama dahil summer na, gagawa tayo ng Yakult Ice Cream. Eksakto po to, napapanahon. Simple lang po, 3 ingredients lang ating kailangan. Kailangan natin ng thick cream. Yung isa po nito is 250 grams, so meron tayo dito na 500 grams. Yung akin pong Nestle na condensed milk is 397 grams. Tapos meron po ako ditong Yakult, pero maliliit lang po yung mga size niya, 65 ml. So times 3, meron tayo dito 195 ml. Gagamit din tayo dito ng hand mixer. At syempre, yung plastic container bago natin ligay sa freezer. So mag-start na po tayo. So okay po, ito-transfer na po natin yung ating cream sa isang container. Make sure po na chilled yung inyong cream. Pag hindi po malamig or chilled yung inyong thick cream na gagamitin, hindi po magandang kakalabasan ng ice cream na inyong gagawin. Salin ko lang siya. At pagkatapos po, blend na natin siya. Pagka-blend natin, magdo-double po yung kanyang volume. Magiging bubbly po siya. So pagka ganyan, gagamit ko na siya ng hand mixer. So, ayan, okay na po yung ating cream. Ngayon naman po, lalagay na po natin yung ating condensed milk. Nasa sa inyo po kung gusto nyo ng masyadong matamis ang kakalabasan ng inyong ice cream, mag-add lang po kayo ng condensed milk. At ngayon naman, ilalagay na rin natin yung ating Yakult. Again, imimix natin siya. At pagkatapos ko po siyang i-mix, ito-transfer na po natin siya sa isang plastic container. Okay na po yung ating mixture. Ready na po siyang i-transfer. Ilalagay lang po natin siya sa freezer ng overnight. Tapos po, bukas, titignan na natin siya. At ready na po siyang kainin. Okay po, kinuha ko na po yung ating Yakult Ice Cream sa aking freezer. Kailangan po bago nyo siya sandukin or gamitan ng ice cream scooper or kutsara, hayaan po muna nyo sa labas ng mga 10 minutes to 5 minutes para po masoften siya or lumambot. Check na natin siya. Tapos po yung aking ice cream scooper, kailangan po nakalagay sa tubig para hindi po siya dumikit. Try na natin. So ganito lang po kasimple ang paggawa ng Yakult Ice Cream. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay!
Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!